Bagyo na naman! Nag-thunderstorm na. Ulan siya mga loves. Kanina hangin-hangin. Ngayon wala na kayo masyadong hangin. At nagdalugdog at nagkidlat-kidlat kanina. So ngayon ulan na lang. Oh. So yun. At ang aming Roxy and Tammy is ready to go outside because he's happy. Every time it's like this weather, he is happy. Did you wash it? Didn't you wash it when you put it in there? No, you did. I didn't. Really? Oh my God. Cut open, hon. Seriously, why would you put it in a bowl without washing it? Because Han wash it all the time. I ate it the other day without washing it. No, that's the problem with you, Han. Well, because most people don't put it in a bowl until it's washed. Seriously. Seriously. Common sense, Han. That's right, that is common sense. No. So, labas tayo mga loves. Tara. Na, Roxy doesn't like to be with me. Kasi ayaw niya. And, ang lakas ng ulan. At yun, masarap magpaulan, oy. Kaso meron man ako, oy. Meron man ako. Masarap magpaulan ba? Hala, oy, may thunderstorm talaga mga loves. Oh, ang langit, oh. Ang langit. Tabadidadan. Ay, ay, ay. Ang ulan ba? Ang gandang tignan ng mga ganitong time, ulan. Kanina, ang lakas ng, ang lakas ng, hala, oy, may kaunting lightning. Aruroy. Sabi pa nila, bawal daw mag-cellphone, diba? Loves, good morning. Good morning. So, andito ako sa taas. Pasensya na kayo sa pula, oh. Makati po siya, mga loves. Hindi ko alam kung bakit Makati siya. But anyway, andito po ako sa taas. At sobrang init dito, mga loves. Hindi ko alam kung bakit sobrang init. At yun talaga ang hindi ko alam. Tika muna, be. At hindi ko alam kung ano ang temperature dito, mga loves. Mainit at madilim. So, iyon natin itong ilaw. Kasi talagang hindi ko alam kung anong nangyari dito sa taas. Kung bakit, oh, ito, oh. Kung bakit mainit. 72 man. Pero gipaningot man akong ilog. Pinapaningot ang aking ilog. Tika muna, be. Lang ako dito sa taas. Nag-edit ako, mga loves. Pasensya na kayo kasi nga ang ating kamay is nandito sa camera na side talaga. So, yun. At anyway, so, ang dami kong tutupiin. Nakita nyo, tupiin ko yan, mga darling. At saka marami-rami din yan, no? Ay. Pero bago nyan, magbasa tayo ng Biblia. Kasi guys, God is coming and we should be ready, repent, and accept that He is our Lord Jesus Christ. Yan. And yun. So, hindi lang dahil, matakot tayo sa Panginoon, mga loves, kasi talagang malapit na siya. And itong mga bagay-bagay dito sa mundo, hindi ito makasave sa atin. What do you want? Gusto ba ninyo na magpunta tayo sa impyerno? Na forever pain? And gusto ba ninyo na masaya kasama ang presensya sa Panginoon? So, yun lang. Okay, yun lang yun talaga. Ang gagawin lang ninyo is repent na pinatawad tayo. And then also, yung kasing-kasing natin, i-accept natin na siya ang ating manluluwas, kung sa Bisaya pa. Siya ang atong manluluwas, siya ang atong ubanan habang buhay, no? Doon sa langit. So, sabihin ko po sa inyo, hindi ako nagsimba. It's been a long time na nagsimba ako, pero sabihin ko sa inyo na backslider ako, matagal akong nahiwalay sa Panginoon, matagal akong nalayo sa Kanya, pero dumating ang panahon na I think that was COVID. When COVID started, ay alam ko naman nandyan ang Panginoon at mahal tayo, no? Alam ko naman, naniniwala ako niya na mahal tayo, andyan siya. Pero paminsan talaga usahay, ma-question natin ba na meron ba talagang Panginoon? Sabi pa ng asawa ko, lahat po tayo nag-question. Darating ang panahon, may time talaga na mag-question tayo ba, na ba'y Ginoo? Na ba'y Ginoo? Na ay Ginoo, mga loves. And then din ma-realize mo, I'm really thankful na ko ba na bumalik ako sa dati na yung paniniwala ko na, oh, God is here, real. Kasi pag ganun-ganun ako, ambak-ambak patalon-talon, alam nyo, hindi man tayo perfecto. Si Satanas is nag-work, no, dito sa kalibutan talaga. So, kailangan talaga nating anuhin natin ang ating kasing-kasing, ating puso, at tanggapin natin si Jesus, no? So, yun siya, mga darling. Yun lang yung ko sa inyo, Bible. And then, we start to vlogging, okay? So,
read your Bible, understand. Sometimes, mga loves, alam nyo, hindi man ako matalinong tao, pero I ask guidance sa Panginoon na makaintindi ako paunti-unti sa Biblia kasi English. Kasi andin ang English ng Biblia is iba kasi, mga loves. Ang ano nila is iba. Yung parang sobrang deep yung English, and then sobrang deep yung ang sentence is, it's very hard to understand. But I pray sa Ginoo na maintindihan ko kahit paunti-unti ang mga mensahe na nabasa ko. Hindi ako perfecto, paminsan nagbasa ako pero hindi ko na-gets, okay? So kaya nga nag-ano ako ng guidance sa Panginoon all the time na mamaintindihan ko dahan-dahan. Yun lang siya, mga loves. At may bagyo na, si Inday Miriam nagyaw-yaw pa dito. Anyway, so tignan ko sa labas baka may kasi may bagyo daw ngayon mag-ano ako, mga loves. Okay, babalik ako dito sa babalik ako. Kasi kailangan ko din dito balikan natin yan mamaya yung ating reading Bible, and kasi si Tammy ng trabaho, and then gusto kong i-harvest na yung ating patatas, no? Yung patatas natin. Kasi nga, ang patatas natin is, I think ready na siya, mga loves. I think ready na talaga siya. What is wrong with you guys? Mag-untay ng TV kasi si Roxy, hindi niya kaya ang storm. So, I think I'm going to turn the TV kasi si Roxy, hindi talaga niya, pag marinig niya yung storm, hangin, ganun. Si Roxy is hindi kayanin talaga. So, kaya, magpa-TV tayo para hindi niya marinig yung mga noise dito sa mundo. Harvest tayo. And then, kailangan ko ding mag-defrost ng pagkain. Sobrang dilim dito, mga loves, no? Madilim ang bahay ni Inday Miriam. Tika, magtapon lang ako ng basura. Tapon na yung basura. So, ito na, mga loves. Kailangan na nating ating ibut-ibutin ang ating patatas. Kasi nga, matagal-tagal na pala ito. Isang linggo na po ito gusto kong ibutin. Pero talaga ngayon ko pa lang siya nagawa, no? Kasi nga, maraming ginagawa si Inday Miriam. So, ngayon, tignan natin kung marami ba siyang unod, no? Zaya, unod. Basta tignan natin, ibutin natin, let's see kung marami ba or malaki ba. Usually, hindi talaga ito marami, mga loves. Kasi alam nyo naman, maliit yung ating nilalagyan, no? At pasensya na kayo sa ingay kasi mayroong nag-i-spray dito sa aming kapitbahay. May apulan kasi dito, mga loves, at in-sprayhan nila para ma-harvest nila na pag malaki na. So ito nga yung ating ang ganda nga, mga loves, no? Kahit maliliit, pwede na natin itong lulutuin, ipari sa ating mga gulay-gulay or sa ating hash brown kay Tammy pang umaga, no? Gisahin lang siya with onion and garlic, and din yun with butter, masaya na. So ito lang siya, mayroong malaki, dalawa, pero mostly no, mga maliliit po siya. At ang unod po niya, mga darling, hindi po siya talagang nagpunta sa pinakailalim kasi naman konti lang naman talaga yung nilalagay natin, no? So yun, ito siya. Masaya naman ako, mga loves, kahit ganito lang, no? Masaya kapag may patatas, mga loves. Alam nyo bakit? Kahit sobrang simple, isahang harvest lang, at meron ka talagang maluluto. At ang saya kasi talagang mura siyang kamuti. At hindi naman talaga ako nagtatanim ng kamuti dito. Iba kasi ang gusto ng kamuti, mga loves. Ibang klaseng lupa. And din wala tayong ganyang lupa dito. Puro bato. So kaya yun. Ito, ganito na lang yung ginagawa ko. Patatas. And din nasa lang siya. Paso. So ito lang yan siya. Konti lang. For how many months pinatubo natin ito. At ito lang yung bunga. Masaya naman, no? Tignan mo. Mura siyang mani. Para siyang kamuti. Para siyang basta patatas, ganyan po yung patatas, no? Naisip ko tuloy, mga loves, habang ako dito sa Pilipinas, kapag may lupa kayo na parang mabalas-balas, no, ito siya, maganda siyang itanim doon. At simple lang ka nang, hindi ka na maghanap ng patatas na seedling, bili ka lang sa tindahan, and then patubuin mo siya dyan sa kusina ninyo, and then itanim nyo later on. Yun, ito na siyang resulta. Binibili ko po ito sa tindahan na may ugat na, yung may tumutubo na, and then binili ko, kinakat ko siya, and then yun, tanim diretso. Ito na siya. O, diba, nagdubli pa. Ang maganda lang talaga sa patatas, mga loves, is kahit anong luto, pwede mo siyang gisahin kasama ang chayote, string beans, kahit pwede mo siyang i-brown sa with butter, and then yun, umagahan na with itlog. Maganda yan siya, ganyan. At of course, sa mga gulay-gulay, sa mga sabaw-sabaw, ganyan, ang patatas talaga is magagamit mo siya sa kahit anong luto, no? Yung mga ginisa na may patatas, na may okra, ganun, pwede yan siya
siya. At sa sabaw, pwede din. O, diba? Hugasan ko lang po ito siya at para naman magamit natin mga loves kasi ang dumi-dumi at hindi ko siya pwedeng hugasan sa sink kasi magbara na naman ang ating sink dahil sa lupa-lupa nito. Dito lang natin siya hugasan sa labas. Ganun lang yung ating harvest. Ito lang. At masaya naman si Inday Mary Ann. Hindi lang mukhang masaya kasi talagang hindi ako dito nagsasalita habang nag-harvest mga loves kasi andun yung mga kapitbahay sa labas ng bahay. Charot. Ayaw kong marinig. Ha, takot. Kamay ng mag-uuma. Ito na po yung ating harvest, oh. Diba? Patatas. Look, marami-rami din siya mga loves. Pwede na ito ating pang hash brown sa umaga. Look. Na. Patatas. Merong isang malaki. May isang malaki. Look. Hugasan lang yan. Bites na. So, ito na mga loves. Hugasan natin, no? Dito po sa balde natin hugasan natin ang ating patatas.